Hello! Hello mga ka-nemers! We are now here. Nandito na tayo. Adda tayo dito Saud Beach Resort. Gamsan iti ili nga pagod po Ilocos Norte. Kas makita yun ito na. Yan. Nagpababa nga nyug, tama, nyug ba yan, nyug yung coconut tree. Ito iti Saud Beach gamsat dikit ay ano to yan kan dikit ay agdigdugusan aya legenda mami kan ni Jail ari kita kitaan na madama ti pictorial dito na chairman kan ni Juan ay ni Jessica na yan kana jamat ni Regine May Gonzaga Welcome mga ka-viewers, happy watching. So we're here to relax our mind, to make a difference in our country, which is go and swim there. There's a blue water like there. Regine, blue water nga ba sa blue water, oh? Nasa kang tanong? Nagtal na nga baybay. Yan. Hanga kas karila do mga baybay nga drakil di dalo yun na. Meaning, dito sa Saud Beach kabsat kat napintas apagdigusan. Nakalikod ka, Rogin mo nakasama ka? Kasama na din eh. Ay, nakasama. Nakasama kayo. Madali natin matak. Handa kami naka-ansyokos. Si Kamame. Kasama ka, nung nakalikod ka, wala na. Ano picture yan? Kaya, basta kayo. Yan. Fokus lang turista lagi kita. Where come you from? Australia? California. California? You are Mrs. Garcia? Oh yeah. Gawin ate. Okay. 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 Dadyan mo ni Chan Main. Nagpindas tagdigos niya. Nagmayad na eh. Makapaawis. Awang pulos problema. Amo problema na dyan umay nga dalo yun. Diba? Akas na dyan do mga baybay nga darakili na dalo yun. Ngayon dito sa Saud Beach, pagod po Ilocos Norte kamsat. Ag-enjoy ka nga agpapas nga agdigos. No, kaya agdigos iti apgad. Da Salvadidam. Yan. Kat mangmangig ko manong nemi iti apagbetak na panag nakalupat na tayo. May warning. Apagbetak apanagburak. Dagiti palon saan nga daluyon kapota naamo da kapota palon lang. Iti napino kay napuro kadaratan dito Saud pagudpud. Ada kasla da sapsapulek manong nemi. Dito idi nga nagamamu kami kini Diana. Kaya dito ito nga sapsapulek no sa dino itanti ayan na. Malagip ko lakit nga ron. Ledi sardam mo no kasto nga oras ito nga ti aldaw. Ngayon may kam nagpiknik no dududua. Imo na kam nga nagdigos naka-swimming trangkak idinto ni Diana. Ket nakatupis. Apo na natentiya silap. Panagandap. Kinapudaw mo kutis porcelana manong name iti kutis ni Diana map nekad mababsog dagiti mata bayat iti panang matmat ko ken kuana timaray ni Diana kinamat ko ket iti bentek club na iti club akmat ket napandag ag isuna iti panakapandag na simango ket deta saan ko matanga na alwadan iti panakasulisog tiriknak ket inagkak nga inamalan dagiti bibig na jakon saan ko nga pinanunot nga ti ayan mi ket aduma dagiti pada mi agpipiknik bayam nga agbuya da bayam nga agpatangken da bayam nga umapal da
Bayaan nga kunanta kanya, oh, nagkasat kan insyong, o nagkasat kan na asyong. Tanaglabsat ni Dayanang inka arakupen kan inka agagkan. Inka aprusan di tinawas na ikan na nalapan nga dupuna. Iti managpaot, iti managlanang lagi di bibigmi, kinidayan, manong nemi. Saan ko ba't nga naliklikan nga kasla voluntaryo nga nagkarayam lagi na kunap ko. Kat diya mo, no kasano nga nakatilak, ti abong, ti marukong na. Kastaon mo iti panaka, mabsog di iti matak. Ngayon gabuta amok nga dagsabali nga buibuya, kinalubak mit lang. Takunak for my eyes only. Tingmak ka mga duwagan in tuloy mo tinagkinamatan. Ngayon saan kami nga nagtaklaban. Nagsubli kami, taadayo kami. Nagpaamyanan kami nga nagkinamatan. Naging ka nasimrek kami iti inupaam mi akatage kanidayan. Kaya trinog yan minti minom iti beer. Beer no. Empelife. Agsasalbi ka, video ka. Okay. Thank you iti 281 views. Thank you iti 293 views. Yan, okay? Maraming salamat po. Kanto yung matnid na. Jail! Jail, say hi. Abay? Abay, timis ba? Ha? Ag-swimming. Ag-swimming ka na, ante, mami. Let's go. Oh, gaya pag digusan na yun. Go swimming. We are here now in ocean. Yan, ni Jail. Oh, raring to. Po. Jail. Swimming. Okay, go. Go swim. Run. Run, Jail. Run, Jail. Run, Jail. Run, Jail. Go, Jai. Naisturbo kami kinidayan. Hindi makita mi ti may isa nga bakit. Ken may isa nga ubing. Ngano Jack Mariro, anong name. Apo ko na. Dahil diya kaduana. Kasi mapugda iti bayba, iti danom. Kaya nga tamat iti agdigos. Kaduada ni, adamay sa nga turista, kaduada. No Jack Marino, kat taga California. Oh, Jess California, tayan na reta. Oo. Nga magure kayo mga viewers. Agbarawar ng kilobat na ti cellphone ko. Sayang. Awan sangot pagcharsan. Awan makita kuryente jay, saksakan. Kura mabit lang. Ante. Awan matigas ta. Hante nang itugot ti ko. Sayang. Tatay panaganamon. Power bank. Hante nang itugot ti power bank. Kaya't nang sawan, nung mangitugot ti ko ti power bank. Makapag live tala nga magmagnano da power bank tayo habang naka-charge ito yung cellphone tayo. Ngayon sama, gabuto saan tayo nakaitugot iti power bank. Sayang, no? Sayang. Anyway, padasan tayo nga kita na da kakadwa tayo nga nang itugot iti power bank. Ada lagi ito iti power bank? Power bank, ano? Jessica? Ano ba ka? Well, nag-warning. 319, thank you. 319. Power bank. Awa naman power bank. Kumito tayo. Ang awan saksakan dito ay awan ti pagludan ay awan ti saksakan. Power bank ano? Yung ada cord mo? Da. Power bank. Jessica, power bank mo. Jessica. Te power bank mo. Jessica. Power bank. Oy. Kalaman. Ada cord na? Ada cord ba, Daddy? Ang pala dapat cord? Jakla mo. Dabakin ate siya. Ate Jessica, ha? Power bank. Sumapol ka sa power bank, ah? Eurogene. Hi, guys. Okay. Abi di ka digos? Dito di kayo masang parang digos? Sabi ka na, Daddy. Abay. Ano na ito? Ano na ito? Tibang. Tebang. Apa tebangan nyo ito pusag yaw? Tapos na ito tebangan ito pusag dan. Pagkarang ito na pusag. Alam mo yan. Ay, kita na dito ah.
Yeah, mami kini Jail. Ayan. Hello, mami and Jail. Happy watching. Dalan to man ela tay power bank. Up. Ada. Pagi-ore talaga di power bank ang absat ang. Tapno may tuloy ito tigview. Nagpaabagadan tayo ito. Intakitan di kita duman dyan. Umadamang nagbibuya. Paki-assist lang man. Okay na, Dad. Tapno agtul-tuloy ta. Yan, thank you, thank you. Tignan naman, lumayat. How deep is your love? La la love, la love, love. Yan, yan. Thank you, thank you. May power bank na tayo. Wala nang problema. Saan tayo naglubat? Okay, tuloy, ang ligaya. Hindi kita bumuhay sa dyan. Tuloy ang shooting gabsat. Shootingan tayo ti Pintas, ti Saud Beach. Pero umapal. Dahil buyaan dito ay madamat po. Hello. Nan, enjoy swimming, Jail. Enjoy swimming, Jail. Say hi. Hi, everyone. Say hi, everyone. Nice swimming. Hello. Nice swimming. Okay, listen. Hello ka viewers. Ni Marshall Andaya, ni Mera na pakundudan, kumadre. Happy watching. Kahit amin kayo ng madamang bibo kanya kita. Ang kumakita, rin ito inagan nyo. Ni kumadre DJ Agos Gariban, kan kumadre mante. Ni Ebi Cloud, ni Espil lang ka na dato, egbiboya da. Ay, ang kumabasa. Basta amin kayo, agbubuya. Happy watching ka na kayo. Basta agbubuya kayo, ya. Enjoy watching. Okay? Dito ito itong agibasa iti surat. Ti pakasaritaan. Anya ka dito pakasaritaan ti Saud. Saud gayam, Saud. Oy! Oh, ni manong yuan na minetoy. Thank you. Manong nemi netoy. Mr. KL, kahapon lamang ti Bumburadyo Lawag. Nagsardeng tayo ni Geradyo. So, adda tayo dito Facebook. Iti fans page nga Dirmanong Nemi. Manggigan kan mabuyadak iti Dirmanong Nemi ti bigat 8:30 king gamalpas. Basta matan ti alauna. Iti idikal man laing nga programa, ya. Iti Facebook. Ay, live tayo iti Facebook. Mabuyad na tayo tintero nga lobong. Yan. Kaya ni Manong yung anemi. Kumusta kayo? Enjoy. Ayan. Graman nag-interview taman. Palasan ko. Anat-nagan mo. Ha? Ano naga mo? Beya. Taga ano ka, Beya? Jay? Barangubong. Pagudpod. Ay, Banggi. Apay may gatoy pagudpod. Awan, baybayo di Banggi. Wala na Pimpinas daw eh. Purok. Ay, di Bamban. Di Barangay Bamban. Banggi. Sunokad Bamban nasan ka? Damanik. Sinak na ni Mamem? Damanik kan atid ni Santos siya. Why? Tapi ni Kuya. Sino pa idada? Sudan. Adat nagamon balasan ka. Siya? Nemi Ruiz. Manong Nemi Ruiz. Boy. Amunak siguro ni mamang mo. Ni papang mo. Mangmangigdak siguro. Taga-Banban kayo? Boy, kag ni Manong yung Nemi. Nemi Ruiz, so nagigenta bumboy. Kahapon lamang. Mabuy-buya na kayo Facebook. Mabuy-buya na kayo tinterong lobong.
Oh, almost 400 views na ito, Biboy. Hi, nagan mo? Gerald Messi Mariano po. Ha? Gerald Messi Mariano. Jared May, si Mariano, Gerald. Ito boyfriend mo? Oh my. Nakapila mo kay Biboy. Ano year mo? Grade mo? Ano mo, baga? Hindi tayo magdibangir. Hello! Shout out kayo. Taga ano kayo, Matt? Hello! Live tayo, ito yung Facebook. Iti fan page ka dirmanong Nemi. Ay, iti Never Studio. Oh, taga ano kayo, Matt? Taga ano kayo? Oh! Manipod jay bindar imay katoy. Ino te jay bindar? Palyas. Apay, nagadayo jay, napangga kumalat na jay karayanan na. Kat na kami nga taga ikit di bay kat kayat mo tumapansan jay. Sorong balay. Pair by pair ha? Ay, pair di ba isa? Ay, dua. Apay, pair yung nga dua. Talong ang babae, may isang lalaki. Kayam dito talo pare. Sa tawa na. Aray. Pwera matulid agad mas lepak. Tapos ito yung pinto sa view na ni Kausad na pinto sa view. Okay. Ito yung Saud Beach, Pagudpod, Locos Norte. Kaya, taga-Palyas lagi dyan. Talong ang babae. May isang lalaki. Hintay iba't duma. Hello mga viewers. Hanggang mabasa na gitanagan nyo. Tatsak makita. Kaya basta agbibuya kayo. Happy watching na kayo. Gitu eh. Ay, taga-ano kayo, mate? Ino to jay? Ano nga barangay? Barangay 2 kan Barangay 21. Nagalawagang met, sak ni manong yung Nemi Ruiz. Agigyan iti bumboy di. Kahapon lamang. Live kayo, iti Facebook, iti fanpage ka di manong Nemi. Ado tagbibuyan na yan, kaduda. Very nice beach. Yeah, very good. Balik-bayan nga sakit di manang. No. You are not... Na? Balik bahay. Langam ngamin ti OFW. Haan? Hanggang nag-abroad? Before. But now no. Dap na pa na meeting ang pagilian. Opo, nagadaw. Nagadaw kaya. How many years ka at abroad? 2 years in Dubai, 2 years in Malaysia, Huh? 6 months in Germany. How about your mister? Stay at home. Ayan. Uri no, saan naka pinasukutan hindi? No. Ang naka pinasukutan hindi, ang dakat abroad. No. Very good. Honest nga asawa yan, di ba? Good. So, rumbe nga tuladan nyo, dati mister na. Ayan, iso nga dati agbibuyat abroad. At dati kita agbibuyat nga dati abroad. Ayan, sabi ko mata, dati kita napanawan yung honest damit kada kayo. Ayan. Idaw-daw ito yung taginawa Diyos. Ayan. Okay, tapnuhan nga masayang di sakripisyo. Diba? Kapinanom di kito ay kabsat. Dote ay apo ko. Daughter-in-law. Ay, manugang. Hanggang apa kini katugangam. No, friend kayo. Yes. Oh, very good. Di kita tag-friend nga katugangan. Very good. Yeah, una ruming unay. Okay. From barangay to kin Barangay 21. Yes. Okay, pasya tayo, May. Pasya tayo, May. Oh, kumusta kayo, Mat? Kahapon lamang. Hindi. Bumbo.
Lagi pinapalabas na DCJCD. Yan. Oh. Yan, Nemirus. Para konselto Ito na leksyon. Nagkonselak mo tilawag iti 1992. During Ventura, Mayor Ventura. Ayan. Dito na duman eh. Ito. Okay, mga viewers. Isulit tayo. Ipasurusuran tayo amin. Hello! Kumusta kayo? Nuto dyan bakara? Nuto dyan bakara tayo nyo? Barangay 5 bakara. Apay, awa mo chicks yung kadwayo. Dapat lang kadwayo nga babae? Ado? Una tahang nga mak... Siya na ni? Di Basyong? Ay ni Marie Acerto. O singer mi ni Marie. Ala baka ito kumublaw. Ay birthday ka. Birthday ka at tangga mo. Carlos Paredes. Jan Carlos Paredes. Kabulalaan. Kabulanaan. Barangay Courtesy. Kabulanaan. Yan daan mo rin gunoy. Karlo Bamid, yan mo raw. Oy, yan daan na mameng gunoy. Yan, anmore at ito kalaguram na eh. At birthday ni Kwa. Anda ka matayin? Jan Carlos. Paredes. Paredes, okay. Jadi mat. Sige. Shout out ni Buno. Na? Shout out ni Buno, the Hawaii. Diyan na ka na. Austin Mendoza. Austin Mendoza. Adat California. Ay, okay. Shout out kanya, Austin. Kablakan. Kabla kayo. Eh. Magpayapak nagkasangay ko yan, NJ Butak. Adat California, men. Okay, nag-birthday mo tayo, Angel Butak. NJ Butak. Shout out pa niya, Earl Galam, taka New York. Sino ni? Earl Galam. Kapi na nun ni Kapitan Sani Kalam. Sa Barangay 8, Pakara. Putot na ka. Putod na. Putot na. Opo, Kapitan. Padre mo ni Sani. Ay, umagdi pala yun eh. Napanan ni Kapitan na yan na. RJ Barangay 8. Oo, ato dyan, Kapitan Sani Kalam. Di ba, natay biit ni Sani Kalam the first? Natay na biit? Ha? Dikit tayo hul nga nemers sa studio family. Awan ni Marie, ang anak ko may. Ano po, kinarengkeng. O, asog ka na rin eh. Gusto na ito eh. Baka agdagdag ka kaday, agasawa kayo nga sikod. Baka kit na makasigod kayo sigod. No? Always manong namin, dudunod kami. O, Paglaw di kita basa-basa nga steps kung nita nga nguyat ko nga, no kasi nga oras, iranayo mang pasyar Genubia yo. Iran tayo nga, takda kayo, tapos sumabay kayo no ka. Sumabay, imposible nga masurisog dya Nubia yun. No? Inarakop ko ko, arakop pa ma. Kanong. No, mangan. No kayo mangan, di mga mayat, di ba? Sino kadway? Di kayo kadwayo? Kasi, nag-rides ka magkasin. Ah, riders kayo. Magkasin. Nga mawang nga umot gati kadwayo, awan kadwayo babae. Ay, tadang ka to kasin. O, dadada. Engong Riders Club. Kadi. Engong Riders Club. Engong Riders Club. Mo po, very good. Naduma-duma nga ilay, wala makaralang. Thank you. Sige, thank you. Thank you, Manong. Okay. Engong Riders Club, kano? Pas dyan tayo. Okay, pas dyan tayo. Agpa-abagatan tayo. Ayan, pa-abagatan tayo. Sa kita suksukan. Hello! Nalawa dito yun eh. Pasipit sa saod dito, hanen. Nalawan eh. Pasipit sa saod, pits dito eh. Kuno sa hanen. Han siguro. Hello! Enjoy swimming! Apo darak yung kita loyan na dito ya.
Dakil din yun ito. Medyo nauyong yung daluyo na dito eh. Hello! Hi! Say hi! Nauyong yung daluyo na dito eh. Nay. Medyo antay makaasideg. Antay makaasideg mga viewers kaputa na dakil daluyo nila. Happy sa jagat saan? Ay! Enjoy swimming! Kip-kibinin da, di na unang kabisado siguro magna. Nay, kip-kibinin da. Nagdadamo siguro. Oo, baka masugat sa akam. Balasan ko. Ingat-ingat lang. Yan. Idya ko mga min, awon bato na. Ayan. Hello. Yan. Apa na? Dasukat na? Ingag lino man, ingag badon. Handa mo ti aguni. Magsublita jay. Pamya na tayo. Back to base. Back to base. Hi. Apay, simangat kamaten. Hi. Anak kahit timong guni. Kabutang nat camera. Ayan, nakabutang nat camera dyan. Mabutang ti camera. Back to base, mga ka-viewers. Nagsublita dyan, amyanan. Kalbasan nga nasusul tayo kita agdidigos. Nga nakasarita tayo da. Niyam amuti ti bagita kada kuana. Dagiti daduma. Dito tayo nakita ti Nemi Ruiz. Ngayon tala makita da. Dagiti mat daduma. Agbuy-buya da. Viewers tayo da. Diba? Okay. And thank you. Thank you kada kayong viewers. Thank you kada kayo. Uri na da kayo dito sa dinuman tayo nyo. Agbuy-buya. At least, mabuya yun ito'y pakabuklan. Iti Saud Beach Resort. Iti Pagudpud. Ilocos Norte. Ayan kapsat. Ayan. Nukasto iti kinapintas. Nukasto iti kinangayad. Nukasto iti kinangayad ti buya. Numatmatak ito kuma. Dati partner ko, abalasang. Nukasto iti pintas na ad-addaman na pintas. Gabuta maakaran. Maamiri, maakaran. Kada ito'y pintas. Ken ngayad dito yung abuya. Lagi di palon, nakaslasaan nga maumang umagak, kalagi na pino ken napuraw, napudaw kadaratan. Lagi di picnickers, nakastoon ay ayat ken nagragsak da. Taagasem, manung aming nga tawon, muno bulan, bulan ken lawas nga na-lockdown da. Itata nawayawayan dan. Na-lockdown kayo, isong itailang umay kayo. Oh, ginang. Sabi ko mata. Oh, kasla bayag nga ipupuk nga bilit nga na nakalusot, di ba? Ulita kami. Itakam lang makapasyerwet. So nga sabi ko mati tutuloy dan kasto, ewan ko mati lockdown na yun. Yeah. Ngem, teko na tayo. Umadot paggastusan. Umadot paggastusan. Tanawaya ka mapandi kayat mo papanan. Siyempre, ada papanam. Gasolina. Klete. Agbalon ka. Diba? Ngayon na nakapupukla ito nagdibalay mo, ala agad, ano ni paggastusan na dyan, pambigat mo, pangaldaw mo, pang rabim, nagastar ko ti kuryente at ada ka ito nagdibalay mo, gan under lata electric fan, uno aircon, uno silaw, diba? Yung pumanaw ka, nag-adapt ti kuryente, hanggang agkut ko ti jay metro, tao matagas-gastar, dyan no, ada rep, so, nabati. Nakalukat yung rep. Di ba? Ngayon na mo yung kakastoy. Adot paggastusan. Ngayon at least,
makakita ka mo ito no, maibali mo met iti environment nga makita mo. Diba? Kaya nag-reactive trabaho, makarelax na. Alam nyo sa takit pag ginanaan da para iti panakaisagana ti another week to manin na panagtrabaho. Diba? Yan. Napanood tayo hindi kaya ba tayo? Ako mo nagdigdigosan katawagan. Ay, naumad tayo nagdigosan. Baka mabisindan. Baka mangmangandan. They are eating. Ha? Mangmanganda siguro. Hindi. Baka no mangmangandan. Baka no maibusan tayo ti masida. Adumit kidi ari kita masida. Mabaling kamsat. Tadi magastay pa ti posit. Dorado ken dumadarang natuno. Ya. Kanayon natin sa linuto tayo. We are a big family. Tilawan dito itagad ni Clarence, ni Jappy, ken ni Marie. Yan. So, awan, nagawid na kami. So ako nadakit. Mamila ko mga, pagod tayo. Hangkam ko mga ibimay dito eh. Hangkam ko mga nagawawid ko na da. Diba? Sige. Okay? Hi! Temperature too high ko na. Temperature too high. Ay na, pudot ta na. Kasi ag-charge ka na, aglalay talaga, agbara. Ay kadi. Ag-ana ka pala, Pagkadak pa lang rod. Nabara. Temperature too high, ita cellphone nagbara. Kasi Okay. dapat mag-charge ka na. Ay, you wait for daddy. Ay, apa mas daw na may dito mi napad yung swimming. Sino? Hindi ko. Baka madagsanan. Hi. Medyo off the air tayo pa lang ag overheat na cellphone ko. Winarningan na kay. Ha? So nga sorry. Thank you for watching. Nagana na kami unusan. Thank you, it more than 400 views si Tiger Sat. Thank you. Galosun san mga tayton. Okay. Bye-bye for a while. Agsubli kam to.